Hi guys! Welcome to Mami Melai Kitchen. And for today guys, gagawa tayo ng tutorial about using hashtags. Ang hashtags guys ay magagamit natin upang dumami pa ang views ng ating mga videos. Ipakikita ko sa inyo guys paano gumawa ng hashtag. Punta tayo sa ating YouTube channel. Ayan, medyo mahina ang ating internet. Ayan, kuha lang tayo guys dito ng isang video na wala pang hashtag. Hanap tayo guys, yung wala pang hashtag. Ayan, hanap tayo, hanap. Okay, ito guys, ito wala pa siyang hashtag. Ayan guys, papakikita ko sa inyo na wala pa siyang hashtag. Punta na ulit tayo sa ating video, sa ating YouTube channel. Ayan, balik tayo dun. Ayan guys, gusto ko ipakita sa inyo dito. Dito ay wala pa siyang hashtag. Makikita nyo guys. Okay, press natin. Ayan. O diba guys, nakita nyo wala pa siyang hashtag. Nakikita nyo yung ibabaw ng ng title natin, wala siyang hashtags guys. Ayan, pagmasdan nyo mabuti guys, pagmasdan nyo, wala siyang hashtags, okay? Ngayon, babalik tayo sa ating YouTube channel. Andito na ulit tayo. Hanapin natin yung ating video. Nalalagyan natin ng hashtag. Ito na guys yung ating videos at lagyan na natin siya ng hashtag. Tandaan nyo lang guys na allowed lang tayo ng 3 hashtag. At pag tayo naggawa ng hashtag, kailangan wala siyang space, okay? Wala siyang space. Doon natin siya ilalagay guys sa ibabaw or sa ilalim ng ating description. Bahala kayo guys kung anong gusto nyo ilagay. Gusto nyo ilagay yung channel nyo or your location nyo, is up to you guys. Yung sa akin, lalagyan ko siya ng aking channel, tsaka yung aking title, at saka Filipino foods. Kapag tapos na tayo guys na maglagay ng hashtag, isave lang natin siya, okay? Then after that, balik tayo sa ating video uli. Tingnan natin kung naandun na yung ating hashtag. Ayan, nandito na tayo. Checkin natin kung nandun na yung hashtag natin. Hanapin natin yung ating video na nilagyan natin ng hashtag. Okay, ito na siya. Ayan guys. Ito na. O ayan, stop nyo yung kung sarili nyo yung channel, kailangan stop natin yan kasi sarili natin videos bawal mag-play. Okay? Kasi guys, pagka merong hashtag ang ating mga titles, madaling ma-search ang ating mga video. Subukan nyo lang guys, walang mawawala sa inyo, okay? Pero guys, take note. Merong mga pagkakataon guys na hindi lumalabas yung hashtags. Nangyari na yan sa akin guys, kaya tuturo ko sa kanyo kung bakit. Ayan, nakita nyo guys, wala siyang hashtags. Nakita nyo, diba? Yan, wala siyang hashtags guys. Bakit siya walang hashtags guys? Kasi minsan kasi yan... Kasi minsan guys, yung hashtags hindi lumalabas kasi naglagay kayo ng location during your recording. Ang gagawin natin guys ay ating didilitin. So balik tayo sa YouTube Studio. YouTube Studio. Tapos hanapin natin guys yung aking video. Asan na yung video ko? Oh, andito siya guys. Paano magtanggal ng location? Para lumabas ang ating hashtag, punta lang tayo dito. Yan, sa show more. Ayan. Press lang natin dito. Ayan. Kita nyo yung hashtag niyan. Ngayon guys, makikita nyo dito sa Ayan. Diba? Recording date and location. Ayan. Nakalagay ko dito is Istanbul. Ayan. Istanbul. Delete lang natin siya guys. Ayan. Tapos, pindutin lang natin to kasi pag hindi mo yung pinindot, hindi lalabas dun yung save. Makikita mo gray siya, di ba? Yun, i-save lang natin siya. Balik ulit tayo sa ating video. Balik tayo dito sa aking video. Ayan, hanapin natin ang ating video. At ito yung ating video, guys. Ayan.
Ayan guys, nakita nyo? Ayan. Ayan guys, andun na yung ating hashtag. Ayan. Lumabas na siya guys. So, yan ang tips ko sa inyo guys. Kung magre-record kayo at gagamit kayo ng hashtags, kailangan guys ay huwag ninyong ilalagay ang inyong location. Kasi guys, kahit na gumamit kayo ng hashtag, tapos isinet naman yung inyong location, hindi rin lalabas ang inyong hashtags guys. Then, if ever guys na mangyari man yun na nalagay nyo yung inyong location, i-delete nyo lang yung location guys para lumabas ang hashtags. Okay guys? Okay guys, that's all for today. At sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe nyo na po yan. At like lang po nyo, share. Thank you. See you guys in my next video. Bye-bye. Show me a friend together, it no matter if